Hello mga ka-chow! Welcome back! Ngayon po ay magluluto tayo ng chicken adobo with potatoes. Narito po ang listahan ng mga ingredients. Tara na po, magluto na po tayo. Una ay maglagay po tayo ng mantika sa isang mainit na nakawali. Igisa ang bawang at hintayin maging golden brown. Isunod ang sibuyas at hintayin po ito na maging translucent. Ngayon po ay ilagay na natin ang manok at atin po itong igisa ng mga 2 o 3 minuto or until mag-change ang kanyang kulay na maging slightly brown na siya. Ngayon po ay atin nang ilagay ang kamote at patatas. Haluin po at nang kumapit ang flavor ng garlic at onion sa mga potatoes. Timplahan na po natin ito ng toyo. Kunti lang po, magdagdag na lang mamaya kapag kulang. Maglagay din po ng konting vinegar. Maglagay din po tayo ng dinurog na buto ng paminta, seasoning granules at saka pamintang dahon. Haluin na naman po natin ito. Maglagay na po tayo ng 1 hanggang 2 tasang tubig. Atin po itong takpan at isimmer ng mga 20 to 30 minutes. Haluin po ito paminsan-minsan. Atin na po itong tikman at mag-adjust na din po kapag kinakailangan. Ngayon po ay magdagdag tayo ng toyo dahil parang kulang pa siya sa alat. Tingnan na rin po natin ang manok kung ito ay luto na ayon sa ating kagustuhan. Kung hindi pa ay ituloy lang po ang pagluluto. Ngunit kailangan po nating magdagdag ng konting tubig. Haluin po natin ito ng bahagya. Takpan po itong muli at ipagpatuloy lamang ang pagluluto. Kailangan po itong haluin paminsan-minsan. Ngayon po ay wala na itong tubig. At ito po ang gusto kong ma-achieve. Suriin pa po natin ng 1 beses. At nang malaman po natin kung ang patatas, ang kamote at saka manok ay talagang luto na. Sa palagay ko po ay malapit na itong matapos. Gusto ko lang magmantika pa ito talaga dahil parang mas appetizing ang ganun. Sa wakas ay tapos na po. At pwede na po itong ihain kasama ang kanin. Salamat po sa panunood. Enjoy!